Divisibility rules. Grade 5, Quarter 1, Week 1 and 2. So before we start, we are going to write the multiples of the following numbers. So what are the multiples? Yung multiples, ito yung nasa multiplication table. Ito yung mga imumultiply natin sa 2, 3, 4, 5. Let's say for example, 2. So 2 times 1 is 2. Next, 2 times 2 is 4. 2 times 3 is 6. 2 times 4 is 8. Ayan, 2 times 5 is 10. 2 times 6 is 12. 2 times 7 is 14, and so on and so on. Next, let's move to 3. 3 times 2 is 6. 3 times 3 is 9. 3 times 4 is 12, 15, 18, 21, 24, and so on. Next, 5, 10, 15, 20. Okay, 25, 30, 35, 40. Next, number 6, 12, 18, 24, 30, and so on. Next, 8, 16, 24, 32, 40, 48, and so on. So now, alam na natin ang multiples ng number. So, when we say, pagka multiples, ito yung padadamihin. Itatimes sa 2, sa 3, sa 4, sa 5, and so on. So, ang ating pag-aaralan ngayon is divisibility. So, divisible. Ito naman, alam naman natin na ang multiplication ay reverse method or reverse ng multiplication. Magkabaliktad ang multiplication and division. So, may example muna ako bago tayo pumasok sa divisibility rules. So, let's say for example, so I have here number 12. Mag-iisip tayo ng number na pwedeng i-divide natin sa 12 na walang remainder. So, ano ba yung mga factors? Yun yung tinatawag natin na factors. When we say factors, ito yung mga numbers na pwedeng i-divide sa isang number na wala siyang remainder. Let's say for example, 12 can be divided into 2. Pwede siyang i-divide sa 2 and the answer is 6. Yan. Ito ang tinatawag natin na factors. Another one, 12 can be divided into 4. Kasi 12 times 4 equals 3. Another one, 12 can be divided into 6. 12 divided by 6 equals 2. And syempre, 12 can be divided into itself. Pwede siyang i-divide sa kanyang sarili. 12 divided by 12 equals 1. And another one, 12 can also be divided into 3. So, therefore, the factors of 12 are 2, 4, 6, 12, and 3. Yan ang factors ng 12. So, paano ba natin malalaman ang factors ng isang number? Nang medyo mahirap mag-isip kung tayo ay magdi-divide. So, ang magdi-divide lalo na at malaking number. So, yon ang aking ituturo for this video. Next, divisibility rules tells whether a number is exactly divisible by other numbers. This rule is a shortcut way to decide whether it's exactly divisible without doing division computation. So, kaya tayong may divisibility rules, ito ang ating susundin para hindi na tayo mag-divide
lalo na pagka malalaking number. Titingnan lang natin yung number at malalaman natin kung siya ay factor ng number na yon. Let's start. Tingnan natin ang umpisa, ang divisible by 2. So, this is one of the easiest way para malaman kung siya ay pwedeng madidivide sa 2. Example natin. Okay. Lumipat. So, divisible by 2 muna tayo. So, as we can see, sabi dito, 456. So, in 456 ends with 6. So, we all know that 6 is an even number. Yan. Even. Pag sinabi nating even, nahahati sa dalawa. So, titingnan lang natin ang ones place niya kung nagtatapos sa even number. Ano ba ang even numbers? Nagtatapos siya sa 0, 2, 4, 6, 8. So, yun yung even numbers. Ito pa mga example, 178. So, 178 ends with 8. Dahil ang 8 ay nahahati sa dalawa, so therefore, it is divisible by 2. Another one, 26. 26 ends with number 6. So, 6 ay mahahati or pwede nating mahati sa 2. So, therefore, it is divisible by 2. Another one, 200. So, 0, yan, 200 is an even number. So, dahil ito hihiram dun sa 0, magiging 10 siya. So, 10 is an even number. Therefore, it is divisible by 2. Another one is 402. So, 402 ends with 2. So, therefore, 2 is divisible by 2. Next, last example, isa pang example. Ano pang hindi ko nabibigay? So, 104. So, 104 ends with 4, and 4 is an even number. Therefore, it is divisible by 2. Tatandaan lang natin na lahat ng number na nagtatapos sa 0, 2, 4, 6, 8, ay pwede nating i-divide or it is divisible by 2 dahil sila ay even number. Kahit hindi natin i-divide, malalaman natin na sila ay divisible by 2 kung titingnan lang natin ang kanyang ones digit. So, katulad nito, 6, 8, 6, 0, 2, and 4. Okay. Clear na yon. Dito naman tayo sa divisible by 5. So, divisible by 5, kung mapapansin natin, ang multiples ng 5 is 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Okay, and so on. So, kung mapapansin nyo, ang 5, ang multiples ng 5 ay nagtatapos sa 5, 0, 5, 0, 5, 0, 5. Diba? So, yung multiples ng 5, nagtatapos siya sa 0, 5. Therefore, lahat ng number na nagtatapos sa 5 and 0, madidivide natin sa 5 nang walang remainder. Na, let's say for example, 750. So, 750 ends with 0. Therefore, it is divisible by 5. 505. 505 ends with 5. Therefore, divisible siya by 5. So, what is the divisibility rules by 5? So, any number that ends with 5 and 0, siya ay madidivide sa 5 without remainder.
Ibig sabihin, 750 is divisible by 5 and 505 is divisible by 5. Let's move on to another example. Dito naman tayo sa divisible by 10. So, tingnan naman natin ang divisibility rules by 10. So, tingnan natin ang multiples ng 10. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, and so on. So, ano ang mapapansin natin sa multiples ng 10? Ayan. So, multiples ng 10, it ends, multiples of 10 end with 0. So, therefore, all numbers that end with 0, lahat ng numbers na nagtatapos sa 0 ay divisible by 10. Pwede siyang i-divide sa 10. Katulad ng 780. So, 780 ends with 0. Therefore, ito ay pwedeng i-divide natin sa 10. 780 divided by 10 is 78. Tatanggalin lang natin ang 0. Another one, 210. So, 210 ends with 0. Ibig sabihin, ang 210, pwede nating i-divide sa 10 without remainder. Another one is 150. So, 150 ends with 0. Therefore, it is divisible by 10. Okay, and another one, 300. So, 300 ends with 0. Nagtatapos siya sa 0. Kaya siya ay pwedeng i-divide sa 10 without remainder. Naintindihan ba yon? Divisible by 2, divisible by 5, and divisible by 10. So, tingnan natin dito. Tingnan natin itong number na to. Okay. So, tingnan natin kung ang given number ay divisible by 2, divisible by 5, 10. Okay. 148, is it divisible by 2? Ang rules natin sa divisible by 2, dapat daw siya ay even number. Nagtatapos siya sa even number. Is 8 an even number? Okay. Yes. Ibig sabihin, nahahati siya sa 2. Yan. Check. So, divisible by 5 naman. Divisible by 5, 548. Diba, sabi natin, ang divisible by 5, nagtatapos sa 5. Okay, diba, ang mga multiples ng 5 is 5, 10, 15, 20. So, dapat siya ay nagtatapos sa 0 at saka sa 5. Nagtatapos dapat siya sa 0 and 5. So, siya ay 8. So, it is not divisible by 5. Kasi hindi siya nagtatapos sa 0 and sa 5. Another one. Is it divisible by 10? So, ang nadidivide sa 10 ay dapat nagtatapos daw sa 0. So, therefore, ito ay hindi siya sakto or siya ay may remainder. Kasi siya ang kanyang huling number is 8. Another one, 912. So, 912 ends with 2. Okay. Ends with 2. So, tingnan natin. 2 is an even number. Ang 2 ay nahahati sa dalawa, kaya pwede siyang i-divide sa 2. Next, sa 5 naman. Ang divisible by 5 dapat nagtatapos sa 5 and 0. Ito ay nagtatapos sa 2. Kaya, hindi siya pwedeng ma-divide sa 5 ng walang remainder. So, ibig sabihin, 912 divided by 5, may remainder. Next, 10. So, sa 10, dapat daw ay nagtatapos sa 0. So, 912 ends with 2. So, hindi siya exactly madidivide sa 10. So, it is not divisible by 10. Number 3, 270. So, 0 is an even number. Kasi pag humiram siya sa 7, magiging 10. So, 10 is mahahati sa dalawa. Kaya ito ay check. Next,
270 ends with 0. Diba sabi nga natin, ang multiples ng 5 nagtatapos sa 5 and 0. So, pwede siyang ma-divide exactly with 5. And 270 divided by 10. Okay, dahil siya ay nagtatapos sa 10, pwede siyang i-divide exactly by 10. Yan. Next, 565 ends with 5. So, 5 is not an even number. Ito ay odd number. So, hindi natin pwedeng hatiin sa dalawa ang 5. So, x. So, 565 divided by 5, siya ay, dahil siya ay nagtatapos sa 5, pwede natin siyang i-divide sa 5. At 565 divided by 10, nagtatapos siya sa 5, dapat daw ay sa 0, kaya siya ay x. 168 divided by 2, nagtatapos siya sa 8. So, 8 divided by 2, mahahati siya sa dalawa, ang 8, kaya check kasi siya ay even number. Next, 168 divided by 5, ang sabi nga natin, dapat pag 5, nagtatapos sa 5 at 0, so x. At 168 divided by 10, dapat siya ay nagtatapos sa 0, ay siya ay nagtatapos sa 8, so x. Ayan. So, tingnan natin. A number is divisible by 3 if the sum of all the digits of the number is divisible by 3. Okay, bago yan, tingnan muna natin ang multiples ng 3. Bago tayo magsimula, hanapin natin ang multiples ng 3. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30, next, 33. Okay. So, tatandaan natin pag divisible by 3, lagi nating tatandaan ito munang tatlo. 3, 6, 9. So, tatandaan natin yun lagi. 3, 6, 9. Pag dalawang number na siya, 12. Ano ba ang 1 plus 2? 1 plus 2 is 3. Ari naman, 15, 1 plus 5 is 6. 18, 1 plus 8, 9. So, diba, pumatak uli siya ng 3, 6, 9. Ito ay 3, 6, 9. Another one, tingnan natin ito. 21, 2 plus 1, 3. 2 plus 4, 6. 2 plus 7, 9. Pumatak uli siya ng 3, 6, 9. Okay, so are, idiretso natin ang 30, 33. 3 plus 0, 3. 3 plus 3, 6. Okay, so kahit pa yan ay 3, tatlong digit o apat na digit at pag pumatak siya ng 369, ibig sabihin siya ay divisible by 3. Example, magbibigay pa ako ng example na maraming number. Halimbawa, 2, 5, 250, 252. Okay, 252. I-add natin ang 252. 2 plus 5, ang sagot is 7. So, 7 plus 2, ang sagot is 9. Diba, sabi ko nga, pag pinag-add, dapat siya ay 369. Therefore, ito ay pwedeng i-divide sa 3. Kasi siya ay 9. Another one. Another example is 453. Ipag-add natin. 4 plus 5, ang sagot is 9. 9 plus 3, ang sagot ay 12. I-add natin ang 1 plus 2, ang sagot ay 3. Therefore, pwede siyang i-divide sa 3.
example ulit. 1,400 1,044. Sige nga, 1,044. I-add natin ang digits. 1 plus 0 is 1. Tapos, dagdagan natin ng 4 is 5. 5 plus 4, ang sagot ay 9. Therefore, sabi ko nga, 369, ito ay pwede nating i-divide sa 3. Okay, isa pa. 253. Tingnan niya natin itong 253. 2 plus 5, ito ay 7. 7, dagdagan ng 3, ang sagot ay 10. So, dahil ito ay 10, 1 plus 0 is 1. So, madidivide ba ang 1? Hindi siya 369. So, ito ay hindi siya divisible by 3. So, ibig sabihin, ang 253, hindi siya pwedeng i-divide sa 3. Naintindihan? Pwede na tayong mag-move sa next. Okay. If a number is divisible by 2 and 3, then it is divisible by 3. So, dahil alam na natin ang divisible by 2 at divisible by 3, paano nga natin malalaman kung siya ay divisible by 2? Dapat siya ay, pag divisible by 2, dapat siya ay even number. Dapat siya ay nahahati sa dalawa at dapat daw siya ay nadidivide sa 3. So, dapat pag pinag-add natin siya, ang sagot dyan ay 3, 6, and 9. Okay, tingnan natin ang example na to. 276. 276. So, 276 is an even number. Titingnan natin ang dulo. Even number. So, check na siya kasi siya ay even number. Nagtatapos siya sa 6. Pwede siyang mahati sa dalawa. Check na yan. Pag plus natin, kung siya ang magiging sagot ay 369. 2 plus 7 is 9. 9 plus 6 is 15. So, 1 plus 5 is 6. Ayan, 6. Ibig sabihin, pwede siyang i-divide sa 3. So, ibig sabihin, ito ay even number at nadidivide sa 3, therefore, siya ay divisible by 6. May isa pa akong number, 903. So, 903. Saan ba nagtatapos ang 3? Sa odd number. So, hindi siya pwedeng i-divide sa 2. So, ibig sabihin, hindi siya pwedeng i-divide sa 6 kasi dapat siya ay even number kagaya nito. Dapat siya ay nagtatapos sa 2, 4, 6, 8, and 0. So, kapag hindi, automatic, hindi na siya pwedeng i-divide sa 6 kahit pa siya ay, pag pinag-add natin, siya ay 3 ang sagot. Pwede siyang i-divide sa 3, pero hindi siya pwedeng i-divide sa 2, kaya siya ay hindi divisible by 6. Ang rule dito, dapat siya ay even number at i-divide sa 3. So, ang 903 ay hindi pwede kasi siya ay nagtatapos sa odd number. So, X siya. Ano? Okay. So, dapat even number. Ano? So, example uli. 480. Okay. And 260 361. Okay. Sige, ito. 363 na lang. Sorry. Okay. 369. Okay. So, laging titingnan natin kung divisible by 6. Una nating titingnan kung siya ay kung siya ay even number. Ano? So, ito even number. Ang 0 is even number.
check agad. Ayan. Pag even number siya, tingnan natin kung siya ay, pag pinag-add natin, tingnan naman natin kung siya ay divisible by 3. 4 plus 8 ay 12. So, 12 plus 0, siya ay 12. So, ang 1 plus 2, siya ay 3. So, ibig sabihin, siya ay divisible by 3. So, ibig sabihin, siya ay even number at divisible by 3. Therefore, siya ay divisible siya ng 6. Divisible siya ng 6. Titingnan natin, basta pag siya ay even number at pag pinag-add ay 3, siya ay divisible by 6. Ito naman, 3, 6, at 9. So, nagtatapos siya sa 9. So, ibig sabihin, hindi na siya even number. So, ibig sabihin, hindi siya divisible by 6. Kasi hindi siya even number. Laging una nating titingnan kung siya ay even number. So, ibig sabihin, pag hindi na siya even number, hindi siya divisible by 6. Pero, pag pinag-add natin to, 3 plus 6, 9, plus 9 is 18. Then, 1 plus 8 is 9. So, siya, divisible by 3 lang siya. Pero, hindi siya divisible by 2 at hindi din siya divisible by 6. Sa pang example, para mas malinaw. 252. So, 252, tingnan agad natin kung siya ay even number. So, dahil siya ay even, tingnan natin kung siya ay divisible by 3. Tingnan natin kung divisible by 3. So, 2 plus 5 is 7, plus 2 ay 9. So, dahil siya ay 9, divisible siya by 3. So, therefore, ito ay divisible by 6. Pero kapag ganito ang given, 375, dahil siya ay the odd number, hindi siya nahati sa dalawa, ayan. So, ibig sabihin, hindi siya divisible by 6. Naintindihan? Okay. Let's move on to another example. A number is divisible by 9. So, kagaya nung nasa video ko, sa mga una kong video, kung mapapansin nyo, 9, 9, 18, 27, 36, 45, 54. Kung mapapansin natin, lahat ng multiples ng 9, pag pinag-add natin, 9 ang sagot. Tingnan nga natin. 1 plus 8, 9. 2 plus 7, 9. 3 plus 6, 9. 4 plus 5, 9. 5 plus 4, 9. So, ibig sabihin, lahat ng number pag pinag-add, ang sagot ay 9, pwede siyang i-divide sa 9. Halimbawa, 829, 828. Okay, so 828. So, 8 plus 2 is 10. 10 plus 8 is 18. Diba? So, ibig sabihin, 1 plus 8 is 9. So, ibig sabihin, pwede siyang i-divide sa 9 nang walang remainder. 756. 7 plus 5, 12. 12 plus 6 is 18. So, alam na naman natin na 1 plus 8 is 9. Ibig sabihin, pwede siyang i-divide sa 9 nang walang remainder. Next, 403. 403, 4 plus 0 is 4, plus 3, 7. Ibig sabihin, hindi siya umabot sa 9, hindi siya pwedeng i-divide sa 9. 1,250,
1,251. Okay, 1 plus 2, 3, plus 5, 8, plus 1, 9. Ibig sabihin, pwede siyang i-divide sa 9 na walang remainder. 4, 6, 3, 2. Tingnan natin. 4 plus 6 is 10, plus 3, 13, plus 2, 15. So, ang sagot dito ay 15. So, 1 plus 5 ay 6 lamang. So, ibig sabihin, hindi siya pwedeng i-divide sa 9. Okay? So, tingnan natin ang example. Kunyari is 486. Tingnan natin kung siya ay pwedeng i-divide sa 3, pwedeng i-divide sa 6, at pwede siyang i-divide sa 9. Tingnan nga natin. Ang rule sa 3, dapat pag pinag-add, ito ang technique dyan. Kung siya ay pwedeng i-divide sa 9, ibig sabihin, pwede din siyang i-divide sa 3. So, tingnan muna natin kung siya ay ipag-add muna natin nga siya. Okay, ipag-add muna natin siya. Pag titingnan natin ang 369, tingnan muna natin kung pwede siyang i-divide sa 3. Tingnan niya natin, 4 plus 8 is 12. 12 plus 6 is 18. Ay, hindi pala. Ulit. Okay. Example natin is 453. Okay. Tingnan natin kung ito ay pwedeng i-divide sa 3, pwedeng i-divide sa 9, at sa 6, or pwedeng i-divide sa 9. Una, tingnan natin kung divisible by 3. Dapat pag-addin daw natin at ang sagot dapat ay 3. 4 plus 5, 9, plus 3 equals 12. So, 1 plus 2 equals 3. So, ibig sabihin, pag pinag-add siya ay 3, pwede siyang i-divide sa 3. So, ibig sabihin, pag pwede siyang i-divide sa 3, tingnan natin kung sa 6. Pwede siyang i-divide sa 3, tingnan natin sa 6. Titingnan na lang natin kung siya ay even number. Ang kanyang ones place. So, since ang kanyang ones place ay 3, odd number, hindi siya pwedeng i-divide sa 6. Kasi dapat nga, siya ay nadi-divide nga siya sa 3, pero hindi naman siya nadi-divide sa 2. Kaya, X na. At dito naman sa 9, kita naman natin, 1 plus 2 ay 3. So, dapat pag 9, dapat ang sagot ay 9. Ito ay 3, kaya hindi siya pwedeng i-divide sa 9. Isa pang example. 980. 981. Okay. So, tingnan muna natin. So, 3, 6, 9. Tingnan natin kung madidivide siya sa 3. Pag-plusin natin, 9 plus 8, ang sagot ay 17. Plus 1, ang sagot ay 18. So, 1 plus 8, ang sagot ay 9. Di ba sabi ko, pagka divisible by 3, dapat ang sagot ay 3, 6, 9. So, dahil siya ay 9, check. Diba? Pag 6, divisible by 3 siya. Pero, ang kanyang ones place ay 1. Hindi pwedeng i-divide sa 2. X. At 9, dapat siya ay pag pinag-add daw ay 9. Dahil siya ay pag pinag-add daw natin ay 9, siya ay check. Yan. Yan. Isa pang example ulit. 456. Tingnan natin siya kung divisible by 3,
6 at 9. Okay. So, divisible by 3, kailangan pag-addin natin. Dapat ang sagot niya ay 3, 6, or 9. So, 4 plus 5, ang sagot ay 9. Plus 6, ang sagot ay 15. So, pag pinag-add natin ang 1 at 5, ang sagot ay 6. Dapat, sabi ko nga, ang sagot dapat ay 3, 6, 9. Ibig sabihin, siya ay check. Dahil siya ay 3, 6, 9. Dapat yon ang magiging sagot para siya ay maging divisible by 3. Tingnan natin siya kung divisible by 6. Pag divisible by 6, siya ay check na sa 3. So, dapat siya daw ay even number. Tingnan niya natin ang 6 kung even number. Nahahati ba ang 6 sa dalawa? Check. So, ibig sabihin, divisible by 6 siya. Tingnan natin naman. Kung pinag-add natin ang 1 and 5, ang sagot ay 9. Siya ay 6. Kaya siya ay hindi siya divisible by 9 kasi ang sagot niya ay 6. Dapat maging sagot dito ay 9. So, ibig sabihin siya ay X. Okay. Huli nating example. Bibigay ako ng huling example. 9,118. Yan, 9,018. Let's check kung siya ay divisible by 3, divisible by 6, and divisible by 9. Ipag-add muna natin. 9 plus 0 is 9, plus 1 is 10, plus 1 is 8. So, ang sagot niya is 18. 9 plus 1 plus 8, ang sagot ay 18. 9 plus 1, 10, plus 8, 18. So, itong 18, pag pinag-add natin, ang sagot ay 9. So, tingnan nga natin. 3, 6, 9. Ibig sabihin, divisible siya by 3. Dahil siya ay divisible by 3, tingnan natin kung siya ay nahahati din sa dalawa para malaman natin kung divisible by 6. Ang huli niyang number ay 8. Dahil ang 8 ay nahahati sa dalawa, therefore, at siya ay divisible by 3 at siya ay even number, therefore, check din sa 6. So, dapat sa 6, siya ay mahahati sa dalawa at syempre divisible by 3. So, tingnan natin, ang kanyang pinag-add or ang kanyang sum is 9. So, therefore, 9, divisible din siya by 9. Naintindihan nyo? So, tatandaan natin, pag divisible by 3, dapat siya ay, ang sagot sa kanyang sum ay 3, 6, and 9. Pagka 6 naman, siya dapat ay divisible by 3. Ito dapat siya, 3, 6, 9. At syempre, dapat siya ay even number. Pag siya ay hindi even number, hindi siya divisible by 6. At kung siya naman ay even at siya naman ay pag pinag-add ay hindi 3, 6, 9, hindi rin siya divisible by 6. At divisible by 9 naman, dapat ang sum niya is 9.